Hi guys, welcome back to my channel. Gagawa po tayo ng quinoa salad. Yan po ang kanyang mga ingredients. So feta cheese po ay optional lamang dahil medyo mahal. At dapat may cilantro po ito kaso wala dahil wala akong mahanap ng cilantro dito sa lugar namin. Niluto ko na po ang quinoa rice. So, napaka-healthy po ng pagkain ito. Pwede ho ito sa mga diabetic na tao at sa mga nagda-diet. So, una, gagawa po muna tayo ng dressing. Yan, pinagsama ko na lahat. At dahil wala tayong red wine vinegar, red wine na lang ang aking ginamit. So, paghaluin lahat guys para magsama ang kanyang mga lasa. So, ayan. So, set aside po muna natin ang ating dressing. So, gagawin na natin ang salad. Ayan, pinaghiwa-hiwa ko na po. Ang kamatis ay hiniwa ko sa gitna. So, nilagay ko ng quinoa rice. At paghaluin lamang natin. So, napaka-healthy nito. Napakasarap din. Sa mga nagda-diet dyan, at sa mga diabetic na tao, yan, pwede ko kayong gumawa nito. So, nilagay ko na ang sibuyas. Yan, pinaghalo-halo ko. Pero hindi ko nilagyan ng dressing. Dahil ang ginawa ko, per serving ako naglalagay ng dressing dahil ayaw ni amo. So, ayan, ang finished product.